Diba sabi ko mga closer lang. Kapag alam mong ita-translation mo yun, lalapit ka. Oh, hindi na ako gaganon. Diba? Pagkatapos ng ubo, gaganon ka na, syempre. Oh. Tapos gaganon ka. na lang Ano na? kuya, masabas ka na. 1, 2, 3. One, two, three, go. Opa. Medyo lalapit. Oh my God! Yan. Pag ganon, hindi mo na maaning transition. Yung unang-una. Dali na. Sakit. Ganun lang. Kaya wala na. Come on,